Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ako po ay isang work from home mom. Most of the time naman po, work from home ako, pero sometimes I need to report to the office mga 3 times a month. Medyo demanding po ang role kahit work from home setup, pero at the same time, kaya ko pa rin namang i-manage with the kids. Kaya lang, minsan may mga araw na back-to-back yung mga meetings mula umaga hanggang gabi na sometimes wala naman akong time kahit na kumain ng dinner. Anyways, ay taray. Alam mo ba, Jegs? Yeah. Sabi niya, my salary is around 120k per month. Saan Wow! po yan? Saan po ito? Na work from home? Work from home. Work from home, 120k a month. Meron pang magandang HMO coverage Ay, para sa akin at sa aking pamilya. ano bang purpose mo? Magtanong ng Magtanong problema o o mang-inggit? Kasi hindi mo pa sinasabi yung problema mo. Naiinggit na kaming lahat eh. So sabi niya, kaya lang nagbago po ang lahat na nagkaroon ako ng mga anak na bata. Yun. So, ang tanong niya, medyo mahaba to eh. Ang tanong niya, ano kaya? Iwan ko na ba ito? Paano dun sa mga nakaiwan sa kanilang mga trabaho? May mga regrets po ba kayo? Ano po ba ang dapat kong gawin? Ba't mo iiwan yung 120k? Kaya nga. Sa akin ha? Huwag mong iwan. Oo. Nakaka-work from home ka nga kahit papano, Ibig sabihin- somewhere, somehow, na naaamoy nila yung nanay nila. Kasama mo pa rin din Kasama naman mo pa sila. rin yung nanay nila. Alam mo yun, kasama mo pa rin yung mga kids. Naririnig mo pa rin kapag ka umubo sila, Oo. dumighay. Alam mo yun, yung tawanan nila. You are in such a good place. Oo. Alam mo yun? Ang tanong siguro dito, tanungin mo yung mga anak mo kung nagrereklamo ba sila. Baka na-feel guilty ka lang na ano. Pero sa kanila, na hindi sila, na Oo. hindi ka, na hindi mo mabigay. personal na Oo. naasikaso. Kasi sa mga bata ko minsan, yung presensya mo lang na nakita na nila, that's enough na rin din eh. True. Tsaka alam mo, pag bata kasi in the eyes of a child, siguro kaya naisip ko siya, parang kaya siya guilty kasi sa mata kasi ng bata, 'di ba? Kapag ka ang nanay nila ay wala nang ginagawa or alam nila na nandiyan lang yung nanay nila o kaya yung tatay nila, guguluhin nila, Oo. anuhin nila. So, ganun yung bata eh. Guguluhin, iistorbohin. So, natural for them. Kaya Tama. siguro, wala lang, iniintindi ko lang kasi si nanay na parang 120k na nga yung Kaya nga sweldo mo, eh. tapos nagreklamo ka. Yung mga iba-iba dyan, di ba? Baka- 5 digits lang eh. Na, wala pa sila sa bahay. Cavite pa sila nakatira. Opisina nila, Makati o Correct. kaya Pasig, di ba? Oo. Tinitiis nila ng bongga-bongga, hindi nagre-resign kasi sayang naman yung kikitain. Kahit Tama. konti na lang talaga yung natitira. Tapos may mga nagreklamo ng 130, hindi ko talaga masyado maintindihan. Nakakaloka, di ba? Oo. Pero kaya nga, gusto kong intindihin. Siguro, kasi kanya-kanya naman talaga tayo. Baka yung sabi mo kanina, Jegs, na she feels so guilty na nandyan lang ako, Baka pero hindi ako malapitan. kaka-join nito ng mga group chat ng mga mommies na Ayan, gumagawa na ng bento. Yan, ganyan.
Yan. Baka possible na kapag influence sa'yo, mami, na parang nagigilty ka, na parang, Na para bang ang sama mong nanay Oo. kasi hindi mo sila mabigyan ng Oo. tama at anong oras. Paano na lang po yung mga working moms? yes, oh. 'Di ba? Kami po mga working moms na hindi namin talaga nakakasama. Yung I hate to compare kasi iba-iba po talaga. Ang gusto ko lang talagang ipunto is that ang ganda na ng sitwasyon na meron ka. I mean, I know of a lot of people na pangarap nila yung work from home setup. At hindi lang ito hindi lang ito yung mga nanay na mga ka-age ko, Jegs, Tama. yung mga Gen Z. Yan na yung mga tinatanong. Pagka naghahanap sila ng trabaho, tinatanong na nila is, may work from home setup ba? Yes, yun talaga yung gusto Oo, nila kasi pag work from home setup, unless required ng company na na yung IP address na kailangan nasa isang lugar ka lang, 'di ba? Oo. Pero for others, hindi necessary basta na po-produce mo yung result. So ibig sabihin, kaya nga nauso yung mga 'di ba, yung mga Airbnb, yung Oo. mga lugar na yung co-working space kasi Oo. ibig sabihin Out- kahit saan output kasi oriented results, Oo, 'di ba? nahanap ng Correct kumpanya. ka. Di ba? Ang dami naghahanap ng ganyang klase. Kami nga mismo ni Jigs nagtanong saan ba yan? Yung work from home na nga, 6 digits pa. Oo. Di ba? Hindi naman namin sa ini-invalidate yung iyong sitwasyon. Kaya lang, gusto lang din namin buksan ng iyong pag-iisip na pag-isipan mo to na maigi. Kasi you're letting go of 120,000 here. Tama. Kung kumikita din yung asawa mo ng lesser o kahit na parehas na, kung magkano man yung kinikita, it still is 120,000 Tama. na mababawas. Kunyari, yung asawa mo kumikita ng bonggang-bonggang mas malaki na feeling nyo kaya, pero still 120,000 yung maaalis sa household nyo at magandang HMO coverage Yes. na marami ang naghahanap. Tama. Diba? Paano? Hindi ko mawari. Si Nicole, hirap na Hirap na hirap ako nga. Diba? Diba? Lahat ng racket papasukin. True. Diba? Okay na kahit 5,000 lang yan. Oo. Di ba? Well, Kahit laman malayo. loob din niya. Laman tiyan din to eh. Tama. Di ba? Go na din. Oo. Bakit? Kasi mahirap po yung buhay eh. Correct. Kapag ka-arte-arte ka dyan, walang kakainin yung mga anak mo. Tama. Di ba? Wala silang, di ba? Mhm. That's still 120,000. Di ko maisip ang Oo. 120,000 naman. Hindi po yan ordinaryo Oo. sa Pilipinas. Kasi eto, mami, tingnan mo yung yung sitwasyon, yung mga dati, yung mga nanay dati na maraming anak na nagagawa nilang naglalaba habang may pinapatulog na bata, may Correct. nakatali na lubid sa paa. Habang dinuduyan yung Oo, anak, so di ba? parang lumarakit, parang kasi tumatanggap ng labada eh. Magkano lang yung kita sa labada? Oo. 'Di ba? Pero Pero hindi sila nag-resign sa Tama. paglalabada para mag full time. Walang pangahamak sa kind of parenting. Wala. Kasi kanya-kanya talaga tayo, depende sa strengths, Oo. ugali, kinalakihan and all. Ang nagbubukas lang kami ng kaliwanagan na marami ibang tao na mas maliit yung kinikita Oo. pero tinitiis. Kaya nga ang tanong ko kaagad dyan sa'yo, mami, nagre-reklamo na ba yung mga anak mo na wala ka ng oras sa kanila? Na talagang namang nakaka-guilty yun. Or may nangyari, tapos nandun lang siya. Mhm. 'Di ba? Nakaka-guilty yun. Halimbawa, may nangyaring hindi masyadong maganda Oho. dun sa anak, nahulog sa hagdan No, or may nagkaroon mga ng pasa. ganyan. Kasi bata yan eh, may mga ganun na nangyari. Tapos syempre nakaka-guilty kasi nandun nga ako, hindi ko Oo, napigilan. kasi busy ka dun sa Dan sa work trabaho from mo. home. Oo, kasi kailangan talaga busy ka dun kasi kung di ka busy sa 120K, Oo. paano? Ikaw lang anak ng Diyos? Hindi Mami. ito maaari. Tandaan mo, may mga ibang tao 5 oras mag-live Correct. selling para lang makakuha ng income. Oh, yung Diba? asawa ko nga mga 5 oras na nag-live selling Oh, kahapon sa Kaya nga, sa kanyang page. Oo. Para Diba? lang tapos Kumita. may mga magka-cancel pa na iba. Mm, Pero true. laban lang. Laban lang. Uulit daw uli siya bukas. Uulit siya ulit bukas na mag-live selling na 5 oras. Oo. Tapos hindi ka lalaban? Oo. Huwag ganun, mami. Diskarte lang yan, mami. Kaya Halimbawa, mo yan. Kung kulang na yung mga kamay mo sa tingin mo, pwede ka namang mag-hire na Oo, titingin ng sa mga bata. extra. Tagatingin. Oh, habang nandyan ka. Ayan, Tsaka hindi naman yata everyday. Ano sabi niya, may mga gabi lang naman o may mga Oo. araw na back-to-back yung mga meetings. Kasi halimbawa, dito sa opisina, may mga days na talagang bakbakan tayo. Oo. Pero may mga days din naman talaga na minsan nakakabasa pa ako ng ilang chapters sa librong binabasa ko, Tama. 'di ba? Kasi ibig sabihin,
hindi naman everyday Well, haggard, Kung diba? minsan kasi nakaka-guilty nga din naman na halimbawa yung story time, yung bedtime, may meeting ka, yung anak mo tinatawag ka, ma'am, Oo. story. So, sorry Hindi anak, mo- may hindi mo meeting. magawa, diba? Nakakadurog nga naman din ang puso yan. Totoo din naman. Pero hindi eventually- naman yun everyday. Oo, may intindihan din nila yan eh. Ay, Ang importante, yung presensya mo nandan. correct. Oo. Sa 5,000 nga hinang kami. Nilalaban nga na. Nilalaban nga namin 5,000 eh. Diba? Tama. Tapos 120k nagreklamo ka, ayusin mo na eh. Naiinggit kami. Kasama mo, tambalang kumikinang. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! DJ patulugin mo. Me. Laban mo yan. Kaloka. Ay, sus. Totoo yan. Hindi, totoo. Real talk po yun. May mga taong inilalaban nila yung 1.5 nila. Oo. Nagpakapagod sila para sa extrang racket na 1.5. 800. Kasi sayang naman. Lahat naman talaga, kahit ako nga dati, nung medyo maliit pa yung anak ko, ang sabi ng anak ko, yung parang aalis ka ng bahay, tulog. Pagbalik mo, tulog. Nakakadurog din naman ang puso. Tapos sabihan ka pa, sabi niya, Daddy, mag-ano ka na, dyan ka na lang sa Pure Gold magtrabaho sa cashier sa Pure Gold kasi marami kang pera. Tapos parang, Lagi ka pa nakikita. oo. So nakakadurog nga din naman ng puso. But eventually, paglaki ng bata, nakikita naman at naiintindihan nila. Oo. Ganun po talaga. Hindi po kasi tayo lahat anak ng duke. So, kung di ka anak ng duke, kailangan mo talagang mag-work. Correct, oo. It's really part of it. Kabisyo, di ba? Oo. Kaya nga may tinatawag na weekends. Kaya may mga tinatawag na leave. Di ba? Kaya important yung rest kasing important siya ng workload. Kasi ito yung pambalanse ng life. Oo. I think that kaya naman yan. Oo. Sorry, hinayang mo. Sabihin mo na, mukha siguro lang talaga kaming pera, pero nanghihinayang talaga kami sa Oo. 120k. Kasi yung ginagawa mo na yan, hindi naman yan para sa sarili mo, para din yun sa mga anak mo. True legend. Sa future din nila. Correct. Oo. Diba? Ito, totoo. Bawi lang, mami. Halimbawa, kung tingin mo na gigilty ka, bawian mo lang pag may free time ka din naman. Ako din, busy-busyan din naman ako mga tao, pero pagka bumabawi talaga ako sa mga bata, bumabawi din talaga ako. Oh, di hanggat ba? Kaya kaya. nabanggit ni Nicole, di ba, nag-request yung anak mo na mag-date kayo na kayong dalawa lang. Oo. Yung mga Nagawa tipong naman ganyan, ng way. Oo. Ano, sobrang busy talaga. Pero sa bagay, kung 120k, dapat din talaga sobrang busy niyan. Kasi uulitin ko, 120k sahod mo kasi di ka busy. Aba. Medyo Lord, ha? Anong life meron yan? Charas. Anong racket yan? Anong racket yan? Bakit hindi ko nabalitaan? Ano ba mga epektos yan? Hindi ko nabalitaan yung 120k na yan. O, tandaan mo, ang regular na sweldo ng mga tao Oh. dito sa Pilipinas na mga nasa 20 to 25k lang. Ayan. Tapos pinagsisiksikan nila lahat yun. Nilalaban nila yun. Kapag nakita nila na may binawa sa kanila yung accounting na parang hindi sila sure, iaakyat niya pa yun sa otoridad. Oo. Ganong level. Well, Oh. siguro ito, mami, yung naririnig mo sa amin sa perspective namin Perspektibo po talaga ng kulang. Perspektibo po to ng mga kulang na kulang, di ba? Oo. Pero- Baka hindi natin siya maintindihan, Jigs, Oo. kasi perspektibo siya ng yayamanin. Correct. Baka, Oo. yun nga, kaya sasabihin ko nga, baka sa'yo naman, hindi kawalan yung 100k na sahod. Kasi Oo. malaki din ang kinikita ng husband mo, ng Kaya asawa nga, mo. Na, mga ganon. di ba, sabi mo nga, may mga kaibigan ka na talagang nag-resign, na maging full-time mother. Correct. Kasi correct. kaya naman din ng finances ng partner. So baka ganun yung ang sa amin, ang nai-present namin, True. perspektibo Pag ng mga pera. kulang. ng mga kulang at Kasi, kulang-kulang. correct. Parehas kulang sa budget, tsaka kulang-kulang yung isip. Kaya kung kulang-kulang din yung opinion namin, sorry na. Diba? Siguro nga, iba lang din yung POV natin. Or, maaaring, sabi nga nila, ang 12K ni Diego Bandido or ang 12K ni Nicole Yala ay parehas lang ng presyo sa 120K ng yayamanin na tao. Kasi baka, iba din kasi yung mga purchases nila. Yes. Kumbaga, kung sa atin, bumibili tayo ng ganitong klaseng karne, yung kanila, ang normal sa kanila is yung karne na mas malambot pa sa friend nilang bading, di ba?
Di ba? Mga ganon. Tama. Kaya yung 12K ng ordinaryong mamamayang Pilipino at dun sa 120K na sweldo, parang parehas lang. Tama. Baka ganon. Kaya parang feeling niya, wala lang naman to sa amin eh. Oo. Kasi malalaki na din yung mga purchases nyo. Kasi Correct. para magkaroon kayo ng ganyan na income, ibig sabihin medyo malalaki na, iba na din yung mga lifestyle nyo. pinipili ninyong mga mga Oo. damit, mga Ayan. brands, Tubig mga New karne. Wilkins na. Correct, panligo nyo, Evian, gano'n. Sorry, tumatawa po kami. Pag mahirap talaga, pinagtatawanan yung naliligo ng Evian. Bakit? Tapos pamprito nyo ng itlog, olive oil Oh, na. 'di ba? Tingnan mo, ang hirap-hirap namin. Pang- Social na social kami sa olive oil. Pang deep fry mo ng french fries, olive oil. Oh, 'di ba? Tingnan mo. Samantalang kami. nag-recycle kami ng Correct, mantika. correct. Sabihin ko sana, samantalang kami. 'Di ba? Yung mantika namin. Itim na, hindi pa namin tinitigilan. Oh, 'di ba kasi sumasarap siya. Pag halimbawa, una mo siyang prinito sa fried chicken, Oh. lagay mo sa garapon, 'di ba? Gagamitin mo sa pritong isda, o Oh. 'di ba? Naghalo na yung lasa ng fried chicken dun sa isda. Oh. Ganon. Ayan. Ikaw kasi paggamit mo ng olive oil, tapon agad. Taray, mayaman. Uy, di ikaw na anak ng Diyos. Apakabongga mo, friend. Sana all, di ba? Ang nakikita ko lang dito talaga, Jegs, iba-iba talaga tayo ng POV, iba-iba tayo ng estado. Tama. Kaya, di ba, kung ako, ang dami nating sinabi kasi nag-compare tayo eh. Oo. Pero hindi dapat mag-compare. Kumbaga, ang sinasabi lang namin, nagbibigay lang din kami ng ibang POV. Oo, kasi na again, maaaring hindi naman niya ang- nakikita. Ang pinanggagalingan namin is yung Hikahos. yung hikahos, 'di ba? Kulang na kulang. Yung 100K napakalaking bagay na sa amin. True. Pero hindi namin alam kung para sa yung 100K is just 100K. But, parang 10K lang sa'yo. Yan, oo. Kasi nga baka naman tuwing lalabas sila na family. Oo. Kunyari tayo, lalabas tayo ng pamilya. Ang range ng labas, kunyari kain sa labas nasa 2K to 5,000. Let's say, mahal na yun pag nag Oo. 5K. Actually, 2,500 nanginginig-ginig na ako. Oo. Ano ba ito? Ba't ang mahal? Ba't ka kasi nag-mango shake? Diba? Ganon. Sabi nga, kain namin ni Mrs. 95 pesos, dalawang ulam na eh. Oh. Tingnan mo. So, manginginig-ginig pa yun pag naging 500 yung pagkain nila, di ba? O kaya 1,000. Pero that's us. Kasi Oo. nagbabase kami, kumbaga, ang computation namin, ay base din sa kinikita. Ganon. Baka naman sila, every time lumalabas sila, Oo. 15K. Ayan. Baka Oo. normal sa kanila yung 8K. Baka yung 100K ganon. sa'yo, it's something parang na- maliit lang. Kaya parang It's willing. okay to lose, di ba? Parang ganon. Kaya willing siya to to Oo. let it go. Oh, yan. Taray, edi go. Hindi, ikaw na. Galit. Ikaw na. Nakakainit ka rin ng ulo minsan. Ganito, medyo puyat kami, tsaka napagod. Huwag kang naggagaganyan, ha? Kaya mo. Diba? Baka ganun na sobrang laki din ng mga expenses. Baka yung household nila ay, Jegs, diba? Baka tayo, kunyari, magkano ang kuryente ninyo sa bahay? Oh, magkano, kunyari? Mga sabihin natin, mga... kunyari, 2.5. Oh, Let's say 2.5. 2.5 or 4K, ganyan. 4K. Okay, sige, lakihan na natin. 8K, 8K. Para malapit sa katotohanan. Malapit sa katotohanan, 'di ba? Yung 8K. Sila baka 80. Oh, O yun. kahit hindi 80, siguro mga 40, Ayan, ganun. Pag oo. malalaking mga bahay na naka-aircon Correct. the whole day, 40. Oo. O so tapyas na yun, 80K na lang. Mhm. 'Di ba? Ang natitira sa sweldo. Oh. Pero 80K pa din. Hindi ko talaga mawari. Hindi namin ma-reconcile sa mga utak sorry, namin. pasensya na, hindi ko talaga maipagdikit. Kasi, Pero pag sa mga mayayaman, wala yan wala eh. lang siguro yan. Oo. Kaya nga ako minsan, halimbawa, kunyari may mga kausap na mga yayamanin. Ayokong ayoko may mga diskusyonan tungkol sa asawa ko si ganito minsan halimbawa, mga kausap, mga yayamanin. Sasabihin niya, gabi nga yung binayaran namin, uminit yung ulo ko sa, tagon, kuryente, bayad Oo. sa kuryente, ganito. Dati naman, ganito lang. Oo. Ganyan. Kayo, magkano yung kuryente ninyo? Tapos sabi nila, ranging from 35 to 40. Sabi ko, makareklamo ka. Mukhang mahirap ka talaga dun sa part na yun, Hindi, sa amin Kasi, yan, di ba? Nung isang beses na magkasama tayo, di ba? May nagkukwentuhan, milyon na pinag-uusapan. Oo. Kaming mag-asawa, nagpipisilan lang kami ng kamay.
Sa ilalim ng mesa. May magbabanggit na allowance ko nga sa anak ko. So, Oo, sa ganito. linggo, 15,000. Oo, Sabi ko, ganyan. 15,000. Kalahati na. Buwan na, di ba? Uy, talaga? Kalahati ng buwan natin? Hindi rin. Depende sa collection. Depende sa collection. Hindi rin. Di ba? O eto na nga, usapan namin isang araw. Yung mga DJ, sabi ko, okay lang ba sa inyo? Malayo to, ganyan. Pero ito lang yung libre namang kain. Sabi ko. Tapos sabi nila, ayos na din. Ang Sabi ko, pinag-uusapan, tuwa po, laban po eh, laban. Ang pinag-uusapan namin dito, kano lang talaga, Oo. guys, ha? As in, magkano lang. I mean, like, sa effort na gagawin at sa layo, magkano lang. Oo. Pero, laban. Oo. Di ba? Sabi nga, usap nga kami kanina ni Uncle. Sabi ko, may anda naman ko. Uy, may pakimkim. Sige, Oo. go! Carry lang. Ayos na. Oo. Kaya hindi namin ma-reconcile yung ililit go yung 120k. Kami Kasi- hinayang na hinayang kami. Kung pwede ka lang namin talian, itatali ka namin. Tama para bang, or pwede bang, ambunan mo kami ng part ng 120k, kami magbantay ng anak mo. Maparakit naman dyan. Tagabantay ng bata, di ba? Nanginayang kami kasi, sayang eh. I-drop mo yung anak mo dito sa Sa Lab Radio. Lab Radio. Paghahatian namin, magkano ba yung Correct. lalapag mo? Oo. 20, 30? Kami bala, pagbalik niyan nito sa bahay mo, ano na yan, Oo. outspoken, outgoing, diba gusto na mag-DJ pagdating ng araw, yan, ganun. Iwan mo lang dito, tapos sunduin parang ginawang Daycare. Hindi, racket din. Tingnan mo, willing kami rumakit. Ganyan kami ka-willing. Tama. Kasi sayang eh. Mhm. Hindi mo, wala lang, share pa. Ang dami naming shinare, di ba? Pagka, Hindi namin mabitawan yung Hindi namin yung mabitawan usapan to na eh. kasi parang hindi naman mabitawan kasi hindi mo alam kung ilang beses ako fina-follow up ng mga empleyado dun sa magkanong TF nila na hindi pa nila nakukuha. Tama. At pag nalaman mo kung magkano yung pinaglalaban, ha? Baka baka yakapin mo at talagang i-appreciate mo yung Yes. 120k na gusto mong i-let go. Mhm. Yun Ayan. lang. Oo. Hindi namin mabitawan eh. Oo. Kasi, sinasabi ko sa'yo. Ako na nag-uumpisa kami sa tambalan ni Chuper. Promise na nag-uumpisa kami, lumaraket kami para sa pagkain. Mhm. Kasi ang nasa utak namin, sayang din. Totoo. Pagkain yun eh. Kahit ako din nung nagsimula ako sa radyo, Oo. iimbitahan ka na mag-host, walang bayad, pagkain lang. Oo. Mga mangga, iuwi Yan, mo. ganyan. Goods na. Goods na kami dyan. Diba? Tingnan mo, fast forward to today. Madami ding content creators na walang cash involved dun sa, kunyari, event na pa-attendan sila. Pero sinabihan lang sila, bigyan ka namin ng souvenir. Tsaka ng kakain kayo for free. Oo. Ganyan. Tapos siguro chance to meet may artista, ganyan. Ibig sabihin, walang nilabas talaga na cash. Produkto Oo. lang. Oo. Or service. Or pwedeng, service or whatever. Baka may libreng facial. Kung ano man, Oo. di ba? Laban na. Oo. Laban na din. Wala lang, sinasabi lang namin na ganun po yung normal. Yung condition mo hindi normal. Di normal namin yung 120k eh. Tama. Hindi namin mabitawan yung topic pero Oo. tapusin na rin natin, Ayan. di ba? Aba. Pag-isipan mo yan, think about it long and hard. Yes. Sayang din yung 120k. Mhm. Ha? Alright. Sana. Sige na. Bye everyone. Bye. Mamaya ulit. Kwento ni Mayawagang Burnay. Metro's number one, Love Radio. Basic!